Hallelujah. Hallelujah, Dapat kayong magliwanag ng kabutiha'y mahayag At Diyos ang siyang matanyag Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, Walang taong nagsisindi ng ilaw at pagkatapos ay tatakluban ng banga o ilalagay kaya sa ilalim ng higaan. Sa halip, inilalagay ito sa talagang patungan upang makita ng mga pumapasok ang liwanag. Walang natatago na di malalantad at walang lihim na di malalaman at mabubunyag. Kaya pagbutihan ninyo ang inyong pakikinig, sapagkat ang mayroon ay bibigyan pa, ngunit ang wala ay aalisan pati ng inaakala niyang nasa kanya ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoon. Sa iyo, ikaw na nakaramdam ng pag-ibig ng Diyos, ikaw na nakadama ng awa ng Diyos, ikaw na nakaranas ng nag-uumapaw na biyaya ng Diyos, maging tanglaw at liwanag sa iba. Ikaw ang maging gabay upang ang iyong kapwa na naliligaw ay makabalik sa poong Jesus sa sareno. Ikaw na nakaranas ng awa ng Diyos ay maging gabay upang makabangon ang iyong kapwa na nasasadlak sa kasalanan. <clears throat> Ikaw na nakaranas ng pagpapatawad ng Diyos ay maging daan upang ang napasubasub na kapwa ay makasumpong ng pagpapatawad ng Diyos. Ang biyayang ating natatanggap ang magtutulak sa atin na maging biyaya din sa iba. <coughs> Kaya nga ang hamon sa bawat isa sa atin na naririto maging ilaw, maging tanglaw, maging gabay. Iyan ang pagkilos na inaasahan sa bawat isa sa atin. Iyan ang gawa na paanyaya sa bawat isa sa atin ng Ebanghelyo ngayon. Maging tanglaw, makita ang liwanag ni Kristo sa pamamagitan mo at ang ilaw hindi tatakluban ng banga, hindi itatago sa ilalim ng higaan. Ang ilaw ay hahayaan na magningning. Ang ilaw ay hahayaan natin na magbigay ng liwanag. Ang ilaw, hayaang na magsilbi na liwanag sa dilim. Liwanag sa kapwa. Kaya nga sabi sa movie na Spider-Man, Great power comes with great responsibility. Ikaw, na nakatanggap na ng mga biyaya, ikaw na nakaramdam ng pag-ibig ni Jesus, ikaw na pinatawad sa iyong mga kasalanan, maging tanglaw sa iba. At iyan ay iyong tungkulin. Ikaw ang magiging liwanag upang ang iyong kapwa ay makabalik kay Jesus. At ang liwanag ni Jesus ang ating pagliwanagin. Ang liwanag ni Jesus Ilagay natin sa patungan upang magbigay gabay sa mga nadidiliman. Pagbutihan natin ang pagiging instrumento ng liwanag ni Jesus. Maging mabuti tayo sa ating tungkulin na tagapagdala ng liwanag ni Jesus. Maging masigasig tayo at huwag pang hinaanan loob sa pagpapalaganap ng pag-ibig at awa ni Jesus. Kaya nga bukas palad tayong maging daluyan ng biyaya ng ating Panginoong Jesus. Mga kapatid, huwag na tayong dumagdag pa sa kadilima na nararanasan ng ating kapwa. Huwag na tayong maging sanhi ng pagkadapa at pagkasubasob ng kapwa. Kasi alam po ninyo, minsan nakakalungkot Imbisa tayong mga kristyano ang tumutulong sa kapwa, minsan tayo pa ang nangloloko, minsan tayo pa ang nagpapahirap, minsan tayo pa ang nagiging sanhi ng pagbagsak at paglayo ng iba kay Jesus. Mga minamahal na kapatid, maging tapat tapatnawa tayo sa ating tungkulin na magliwanag upang maging gabay ng iba balik kay Jesus. Maging tapat na tayo sa ating tungkulin na tagapagdala ng liwanag ni Jesus. Maaninag nawa sa ating buhay, panalangin at paggawa ang awa at pagmamahal ni Jesus. Kaya nga, ang kapatid, ang mga kapatid natin ay magkakaroon ng pag-asa at liwanag upang masumpungan ang nagaalab na liwanag ni Jesus. At kung tayo ay magiging tapat sa tungkuli na ito, kung pagbubutihan natin ang gawain na ito, sabi nga sa Ebanghelyo ngayon, ang mayroon ay bibigyan pa. Mga kapatid, maging tapat at mabuting tagapagdala liwanag ni Jesus. Ang paanyaya at hamon na iiwan ko sa inyo ngayong araw na ito, nawa ang bawat isa sa atin ay maging dahuluyan ng biyaya, pag-ibig at awa ni Jesus. That in all things, God may be glorified. Amen.